Salamat kayo. Salamat sa inyo mga suporta sa Solid. Yes, sis. then Hindi ko always. Napagaw na kumagundan. Sige, yung pangupanya. Please, po, siguro para hindi may pitch magundan. O, ginabas din yung isulti. Kudang ka ng bili ni PRD bago ko nilakaw. Hatugon bago ko nilakaw sa dali. Abangan daw ako. Always sila mga guys. 101%. O, house PRD. Okay man lang siya. Ang problema mo nga, dili siya ang anan o kanang household chores. Of course, sa young age mo, this would be na buhat pa anak. Sorry, mami, ayaw wala ko yung video. Okay ba? In the campaign season, we're going around. Kumusta man ang inyong mga kuan numbers? And you know, there's like a silent revolution in Cebu now. Even mga shows up, is campaigning for me na. That's doing really well. Kato imuhang bala siguro ang pinakagwapo ka ng mag-strategy. That's why we are where we are now. You know, my secret weapon. My secret weapon. Uy, daghan na din kayo mo na, Jimmy. Nag-good conversations. May punta. Matag sa tanan. Ang atuang governor candidate para sa Cebu, si Pam Caricuatro. Hello. Duterte ha? Duterte kita ha? Duterte! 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 Papa manila ka mo. Hindi din, di ba kuan? Mabalihog sa sakol balance lang. Duterte. Anana? Dapat tayo manalay sa bansa. Uni siya yan sa history. Solid guys. Yes, yes. Kami po Yes, noon sa isulti ni BP, kinanglan buhat ko na to. Yes! Kinanglan ninyo si BP. Kung sa ilang i-recommend, ato sa yung buhaton. Yeah. Kaya salamat kayo. Kamiray bahala, Ma'am Inday. Don't worry. Kamiray bahala. Thank you. Yeah, kamiray bahala. Thank you kayo. Ay, dito ka kayo. Para ihatag na lang sa mga tao. Kaya, kami na bahala. Don't worry. Thank you kayo. Starstruck mo sa inyo. Pero yung lahat naman yung word. Oh, yes, yes, yes. Si Brian, a little of you na lang. Help sa guys, but we have time. Next time we come. Lagyan na siya skin. Anyway, thank you kayo. Kay busy guys. Ang checking ninyo sa Tibok Tanaw. Ang checking ninyo sa Tibok Tanaw. Dili, Ma'am Inday, atong schedule, I think this gonna be forward up. Padung before. 27. Ikan minute to, kahapon, sa Buko. Din namin sa Kanmon na Wow. Ay, may dugo ko niya. Pero may dugo. ay nakita na mo to. Oo. Nagdudamang ko sa pangalan ko. Oh, why na? Michaels. Okay, may ang mo sila, no? Michaels. Sige, pangalan ng sa katuon nga kanang manok diha. Alami kayo? Oh, duko-duko diha eh. So, you didn't account for the lake? Sa Negros ni. Ang akong igagaw. Mo niya nagapangita sa kong lolo. Wala ko na kong lolo. Wala pa. Ay, dili akong lolo. Lolo ni PRD. So, great grandfather na. So, gusto ko sa city siya lang. Nagalit siya. Yeah, parang pagkakaman daw.
Naliwat din si PRD sa iyahan. Tama na, umani si Julie, di ako sabay sa One man to. One man to. Ako ang lolo. So si PRD naliwat din sa iyahan. na nakapuyog na nila. Wise na. At hindi sa inyo. Kalulas tuloy ba? Ato hindi. Mama, kay ako na. Bayan sila man si mama. Sige ba? Yan na. Iblan kami niya ito. Hindi. Masakit sa atin. Kasi nagdali sa motor. Sa una. Anong palikot ko? Nalagi siya ako. Ako sa mulo. Ako may house. Nagikuha naman ito ako. Yung mga oh, shit ka. Shit ka naman, baby.